Yan, magandang umaga po sa atin lahat, mga kapatid. Panibagong araw, panibagong biyayan mga kapatid. Ang ating nadala sa tiyaga-tiyaga, nakuha natin sa tiyaga-tiyaga. Ilang buwan na hindi tayo nakahuli ng ganitong isda mga kapatid. So ngayon na sambahan natin mga kapatid, nandito ang diwit or langkoy ang pangtawag sa amin mga kapatid. Ayan, so, 3 piraso mga kapatid. Mayroon tayong isa na medyo malaki-laki mga kapatid. Siguro mga 1 kilo na ito mga kapatid. Mayroon din tayong maliit na itim na langkoy mga kapatid. Or diwit na itim. Ayan. So, diris mga kapatid, atamban. Mayroon din tayong anduhaw mga kapatid. Nakahuli din tayo ng anduhaw na ilang piraso. Apat yata to, tatlong piraso. So tamban ng iba mga kapatid. Okay na. Kahit kunti lang mga kapatid. Araw-araw din tayo na makahuli ng ganito. So libre ulam na sa pang araw-araw natin na kailangan sa bahay mga kapatid. Nakalibre na tayo. Okay. Maraming salamat mga kapatid sa biyaya.